RPN provincial stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN provincial stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! to Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig.
Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pangarap mo bang makapag-abroad? Magpunta ng Japan, Canada, UK, USA, or saan mang dako ng mundo? Narito na ang susi para sa pangarap mo. ProviCare Training Center, the newest training center that gives intensive and globally competitive caregiving training located at the heart of Bicol. Matatagpuan ang ProviCare Training Center sa South Poolside Tourist Inn, Mayon, Corner Bonifacio Street, Naga City. Sa loob lamang ng 5 buwan ng intensive training at OJT, magkakaroon ka na ng competencies sa basic life support, childcare, and elderly care. May certificate ka, syempre! Para sa lahat ito, no age limit. Working students are all welcome. We have morning and evening classes available for you. You may also visit our Facebook page at ProviCare Training Center for more information. Kaya gulatin mo na sila. Sa halagang 2,000 pesos, masisimulan mo nang tuparin ang mga pangarap mo. With ProviCare, the hands that care. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Wishing you a Merry Christmas and a bountiful New Year's ahead. A Christmas greetings from Honorable Anton Paro Balyebar and Honorable Punong Barangay Dingdong Balyebar and family, Bula, Camarines Sur, Rinconada, Memorial Park, Barangay Dolorosa, Nabua, Camarines Sur, Municipal Treasurer's Office of LGU Nabua, Camarines Sur, Honorable Galibayos and Belen Lying In, Baao, Camarines Sur, Engineer Antonio Tony Mendez and family, Construction Division Chief, 5th Engineering District, Baao, Camarines Sur, Harvey Ambipera, Fuel Station, HP, located at Tagongtong, Agdangan, Baao, Camarines Sur, matinabang, madaling ayatan, sa tabang, mabuo, asin guwapo. Attorney Christian V. Auro and family, Public Attorney's Office, Irigas City, Arthur Salinas and Maureen P. Salinas, San Vicente Sur, Irigas City, Maria Amparo D. Gamos, 225 De Vera Street, Paho, Mikawayan City, Bulacan, Maria Cristina Alcera Turla, Dubai, United Arab Emirates, Aurel Cadinas, Angustia, Nabua, Camarines Sur. Thank you. All I want for Christmas is you. Do you want to welcome the new year with a brand new Toyota Wigo? The La Consolacion College Iriga City Batch 1998 will be hosting its 25th year Grand Alumni Homecoming on December 30, 2023 at the school grounds of La Consolacion College Iriga City. Great prizes are at stake at the raffle draw.
a motorcycle, 50-inch TV, and a brand new Toyota Wigo. You don't have to be an alumni to buy tickets. Hit us up on our Facebook page, Laco Iriga Alumni Homecoming 2023, or visit Anteng Silogan to buy your tickets. Sa halagang 100 pesos, pwede nang mag-New Year na nakawigo ka. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Reverend Father Danilo Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Nakings Pole Water Refilling Station, owned and managed by Annie and Polly Bagaporo, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year! Greetings from Ariel Blanco, Assistant Market Supervisor, San Francisco, Iriga City. Jerry Navarez, LTO Chief, Ligao City, Albay. Irene Puso, Toriano, Tanay, Lebanon. Have a wonderful Christmas and a Happy New Year from Princess B. Tan, Villa Arlen Resort, Bagulatao, Minalabak, Camarines Sur. Jose Manrique, Oralio, San Isidro, Iriga City. Lux Trading, owned and managed by Engineer and Melchor Nacario Jr. and family, Highway 1, San Isidro, Iriga City. Have a wonderful Christmas to all. Greetings from Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs, House of Representative, Quezon City. Fe Gregorio, Ontario, Toronto, Canada. Engineer Hilario P. Gorgonia, Acting Head, Nia Riis, Santa Elena, Iriga City. Merry Christmas and a Happy New Year from Lani Birthing Home, PhilHealth Accredited, open 24 hours. Care of Engineer Paulino Laganzon, San Vicente, Bato, Camarines Sur. Happy Christmas and a Merry New Year to all. From Social Security System, Iriga City Branch, San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Greetings of peace from Ngo & Sons Trading Incorporated, owned and managed by Engineer Solomon Ngo, Iriga City. Pakinggan natin ang isa pang Ionic success story. Ako po si retired military officer Aguinaldo Ubal. 61-year-old ko ay na-ultrasound 2017, mayroong multiple gallstones. Tinitiis ko lang itong sakit na ito. Tapos narinig kong minsan, nasa radyo, napagaling ni Dr. Paragas, tubig at mga mineral lang ang gamit niya. Pumunta ako dito, pinayuhan niya ako na gumamit ng natural na paraan, gamit ang Ionic. Sinunod ko lang yung procedure. On 7th day, nagbawas na ako ng gallstone. Madami, 100 pieces siguro yan, more than. Parang bilog-bilog, green, na matigas-tigas. Para siyang guma. Ito na yung kayamanan ng tiyan ko na masakit ka dyan sa tiyan ko. Nakalabas ka rin. Pero na parang guminhawa yung tiyan ko. Parang wala kang sakit. Pinagdaanan. Tama lang na nakapunta ako dito. O nakita ko si Doc Paragas at kampante lang rin ang loob ko sa kanya. Alam po, doktor. Pakinggan iba't ibang kwento ng patotoo sa programang Tubig at Mga Mineral ni Waterdoc tuwing alas 3 ng hapon dito sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Atid sa inyo ng Ver1 Rev Enterprises Corporation at ng Ionic Concentrated Mineral Drops. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito-tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Isang healthy Pilipinas. Ligtas Christmas mula sa DOH. Sa ngaran po, kanak-kanakang pamilya, ako po, si Vice Mayor Edsel de Maywat, nagsasabi inagmamawot ng aming tagailigan na sa maray na kamutangan kung na umaabot na Pasko, sagad nag-aasa sa manigo ay produktibong bagong taon. Kanato yung amin. Salamat po. Namatay ang tanaw at tunay na pagbabago. Nakagiman kita sa panahon din kasakitan. Diri kita napabaya, lumaban ang nagpangadi. Kada pamilyang
Setsel di maiwat. Sa nakalipas ng taon, tayo ay magkakasamang humarap sa bawat hamon at sama-sama nating napagtagumpayan ang lahat ng mga ito. Hangad po namin ang patuloy na pagkakaisa at pagtutulungan ng pulisya at mamamayan tungo sa isang mas maayos, ligtas at mapayapang lipunan para sa lahat. Sa ngalan ng inyong kasurugkaps at ang aking buong pamilya, ako ay bumabati ng isang maligayang Pasko at isang mas masaganang bagong taon sa inyong lahat. Pinapaalalahanan po namin ang publiko laban sa modus ng ilang individual na naghihingi ng pamasko habang naka-uniforme o kaya naman ay nagpapakilala sila ay pulis o sundalo. Ito po ay mahigpit na pinagbabawal sa batas at regulasyon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines. Hinihingi namin ang inyong tulong sa pamamagitan ng pagbibigay alam sa mga ito at kahalintulad na gawain sa mga autoridad. Ang inyong kapulisan at kasundaluhan ay patuloy na maglilingkod sa inyo ng buong sipag at katapatan upang mapanatili ang kapayapaan ng ating rehiyon. Muli, maraming salamat po. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato kaman sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong familia. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sagkon ngunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57? Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila, kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry, ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Para sa bado na kabloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, kabloom sa hamot. Charm Fat Con, bangong kumaka-bloom. Charm Fat Con, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada.
Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man in tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Good news! Nag-o-offer ng M. Luwilier ng cash-in and cash-out services to GCash users sa lahat ng branches nationwide. And there's more! Cash-in for the first 8,000 pesos within a month is free. 2% service fee naman ang automatically deducted sa account for cash-out transaction. Kaya punta na sa pinakamalapit na M. Luwilier branch sa inyong lugar. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday,
10 a.m. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa isang ligtas at masayang reunion, dapat healthy celebration. Tito, tita, handog natin ay mga ligtas na regalo. Sa Noche Buena, pagsasaluhan ay healthy salo-salo. Ligtas at kumpleto. Iwasan ang pagpapaputok dahil maraming ibang pampaingay at pailaw naman na patok. This Christmas, ligtas tayo. Ligtas Christmas mula sa DOH. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, Bicol Connection. Bicol Connection.